Hello guys! Welcome back to my channel. First time ko itong ginagawa. Actually, second time ko itong ginagawa. First time ko ginagawang nagluluto at nagbigay ng recipe. Naka-live ako. Now is adjust muna natin yung camera ko. Okay. So today menu recipe is chicken leg. Dark chicken leg. So pinutol ko ng dalawang kalahati yung chicken leg. Malinis na to. Pakita ko lang sa inyo kung ano. Malinis na to. Cut ko ng dalawang pieces. And then ito yung mga ingredients niya, guys. Old Bay, dark soy sauce, light soy sauce, dark soy sauce, wine vinegar, Chinese wine vinegar, oyster sauce, ginger, garlic, and tatlong itlog. So, what we have is, we have I think half kilo of chicken. So, what we're gonna do, just sprinkle a bit of Old Bay powder. Then 2 tablespoons of soy sauce. Tablespoon of soy sauce, 1 tablespoon of dark soya sauce. Spread nyo lang, halo mo lang. And excuse me, Chinese rice wine, 2 tablespoons. Singin ko sila. Joke. Pang-cooking talaga itong wine na to, guys. And oyster sauce, 1 tablespoon. Please. Oops. Simutin natin, sayang. White pepper. Sprinkle lang. And sugar. Sprinkle lang din, mga tantiyan nyo lang, mga half teaspoon. Tapos, haluin nyo. Naghugas ako ng kamay last year, guys. Malinis itong kamay ko. Naghugas ako last year. Halo-halo, halo-halo. Siguraduhin na lahat ng mga ingredients, lalo na yung powder, ay nahalo lahat sa meat, sa chicken meat. Tapos, yan. I-leave natin ng mga 30 minutes. Iban muna natin sa tabi. Pakita ko lang muna sa inyo. Ayan, lahat na. Ayan. Ayan, na-marinate na siya. Marinated na lang. Sige, sunod natin gawin. Last tayo ng ginger. Itong itlog mamaya, guys, balatan din natin.
garlic lang din. Hugasan na yung ginger kahapon. Okay. Tsaka itong garlic natin, balatan lang. Piyak! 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 Yan lang. Tapos, natin ito. Balatan. Kaloka si Lolo guys. Nag-upload ako kahapon na karang araw ng video. Naglalakad lang ako dyan sa field. Kumanta lang naman ako. Nag-copyright. Oh my God. Inilit ko na lang oy. Kaysa mapalo pa ako. Si Lolo talaga. Ang daming bawal. Akala ko noon, akala lang naman, akala ko noon, pag naka 1K subscriber ka na, may ads ka na, makapira ka na, kasahod ka na, hindi pala. Ang dami pa palang chichiboreche. My goodness, naubos ng bangs ko sa mga bawal-bawal ni Lolo. Lalo na yun sa WH niya. Aray ko, init na pala to. Nabiyak na ano ito, nabiyak. Ouch, ouch, ouch. Init. Mamaya. I-ready natin lahat ng mga ingredients bago natin isalang si manok para dire-diretso yung luto natin. Yung chicken natin guys, kailangan ko pang i-sear yun. Alam niyo ba anong sear? Anong sear? Ipapaano natin muna, prituhin saglit 1 minute each side. Medyo may po init i-fry natin saglit before natin ilagay ulit ang mga wet ingredients niya. Tapos dagdagan ng isang basong or more than hanggang sa ma-level sa manok. Pakuluan lang hanggang isang oras mahigit. Hanggang sa mag-soft siya. Actually, ang manok mabilis lang naman eh. Hi guys! Welcome back again. So, I marinated it 45 minutes guys. So, i-sear muna natin. Ito walang mantika ha. Kasi non-stick siya. Okay lang na walang mantika. I-sear muna natin saglit. Bago natin ilipat sa kabilang pot.
Okay na to guys. Matatanggalan yung impurities niya. Yan o. Medyo ano na yung balat. Yan. Hindi ko nilagyan ng mantika guys kasi non-stick naman ito. Saka ano, pag lalong tumagal, yung malabas yung mantika ng manok. Kaya okay na rin. So, time na ilipat natin si manok dito sa maliwagang pot. And this time, lagyan ko ng mantika. Kasi, igisa natin yung mga lamas. Kumukulo. Pakulo ayan pa ng 1 hour. Tapos apple cake. Kakabake lang para sa breakfast bukas ng mga tao dito. Apple cake scone. 1 hour and 15 minutes. Tada! Ito na siya. So, what we're gonna do, natin dito sa tada! Ato ang ating ultimate chicken leg with eggs. Black chicken leg with eggs. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and bells on and like and share. Thank you everyone.